Ni hao, Philippine. Medyo mahirap ang sabihin yon. Hello, Philippines. Hello, Pilipinas. Kumusta po kayo? 我叫艾薇. Ibig po sabihin yan, ako po si Ai Wei. 这是你好 Philippine. Ito po ang Ni Hao Philippines. Mag-aral mag-Chinese. So, ready na po ba kayo mag-aral mag-Chinese with me today? Ano po ba ang topic today? Ang topic ay ang tinatawag nilang pinyin. Ano ang pinyin? Sa Chinese, sinasabi yan ng may tone, yung mataas. Pinyin. Ganyan sabihin yan. So, ano nga po ba yan? Ang pinyin is yung paggamit ng Roman letters, yung mga letra or ABC para i-represent yung mga tunog ng Chinese words. And like, ngayon hindi natin naiintindihan yung pagbasa ng characters, pero because may pinyin, gumamit ng letra, naiintindihan natin. So, Hanyu yung standard internationally pagdating dyan. So, like now, ni hao, Philippine. So, ganun, nagigets ko na yon. Mabilis na siyang mabasa, matutunan. Gets mo ba? Mabilis ba? Nagets mo, good job. If hindi naman, wala namang problema yon. You can put a comment. You can ask your questions and maybe I can answer or pwede rin namang i-google yun. So still put a comment on the comment section. And if you like this video, please click on the like button. And well, kung ayaw mo naman siya, walang problema. You can dislike it. Tapos, pero kung nagustuhan mo, of course, you are free to share it to the world. You can share. And alam mo na yan, if you want to watch the next videos here, you can please subscribe to this channel. So, ulitin ko po, 我叫艾薇. Ibig sabihin, ako po si Ai Wei. And ito po ang 这是你好 Philippine. Ito po ang Ni Hao Philippines. So, kailangan ko pang ayusin yung pronunciation ko, but we can learn together. Thank you very much for watching. Bye!